أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالصبر وأثنى على الصابرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها الحاضرون في هذه الليلة المباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganayon na piudi tanus walla ingi suluyan rakit tanus sukasabar. Wa athna ala sabirin, nagubiyan tugian mambu sa mga tawa, mga sasabar. Ingi pamanganit tanus sa ropa ada akarayo-rayo aginawa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ladiwan kumapiyap parangay na perawatan kumanayo akapagpagingat. Rak sa mga pamilya niyan, amo sa mga sahaban niyan, mga uripan ng Allah. Ngitundog tanuro na biyat-biyatan wagiyang kutwa salam sa arap-arap tanok Allah, sa pala-pala tanong makambagian sa giyang kutwa maanan niyan, akapipya ginawa na kung kalilintad, isa giyang gaya ikidas sarigida na darpa ditatap, na aya sampurna yan nakapangwarisan tanong sumaanan yan. Ukap pakat tali mamatanaw sa giyang kuto alungan ang kendudan at napunan yan na kapusan yan. Agyan ang swalungan na mauri. Sabab rayan, agyan gaya miyakat tali mamaragtan wa Ramadan na sukya pa kasumbi-sambi yung mga muhadir. Na ayat na kalilid na adi pagusayin na sukalbihan Ramadan. Na ayab sirba karo na sukman sukap kay pusian. Na ayab manak kalilig na adilang panutulan na giyang kuto ingi buga ko Ramadan. Yang kaya Ramadan na sa madrasatun khuluqiyatun kubra yatadarrabu fiha al-insanu ala khisalin kathiratin. Yang kaya Ramadan na datare akak madrasah pembiyat danunya sa giyang uta mga pipiap parangay. Yata'awwadu bil insana ala sabri, na plema niyan sutaw ti sa giyang utwa kasabar. Sama ito, upama makakapagiskwila na isa ingipang doon katanong Ramadan nakabantag. Igira amya kapagiskwila suwata na makaumasawanay na pagisa nulok siyan. Pata ko na yan doon ay miyaswa ka sa madrasa. Ang doon ay miyaswa ka sa iskwilaan. Na ikumbirtaw na ginawatan na lagi na lang sugya pakataling umarang taong Ramadan. Ang pag-isang tanyan na ginawa ko, anto na ay inipang doon taong Ramadan. Nabada tayo sumara, inis ano ba pa iyan? Sige na sumara, namiyag iskwila ka. Namiyang adi ka. Sige na waya kay bapa. Tinatunay miyaswa ka, tinasasatiman na batang na. Tinato na nun, bapi, isa ka pa mong umanan. Tiga na, wow. Korek. Tiga na miya giskwila ka, natigil away. At tinato na miya suwa ka. Tiga na 6. Numero. Tiga na pakasubatan ako na riyan. Wow, 6. Kaya so karang nga, nabakabis miya giskwila ka, miya nga nakang ka. Okay. So, dito naman na, kapag na, kailangan natin na masuwa ka. Na isak biyatan na katanwag yang kaya kasubar. Ramadan lagi yang kaya kasubar. Tinagyan mo pa guru. Ami apid na kidimir kalau di kasubar yung mga watak. Ari di gabito niya ng mga watak na bumangad ataw. Lagi yang kaya Ramadan na pilayang tanaran mong pilayang tanan yan mamusag yang kutuwa kasubar. Ay pa kayo sir. Ando tanong matataman ko kasubar. Baso kasubar na datarap pananagwi. Amay na yung kakota. Tiga siya gito na biyala na yung kasabar ka mamamalapan. Okay. Aya kakilang ako tao, lauri nagyagina nga sa masabar ka, na adna mo kitra ka, makailangan na masabar ka. Amada ka lang pong ginawa, ibot ka masabar ako, di mo tigil masabar, niya kapapi ako sa tao. Niya kaysa na adna masigita kaya sumbayang ako, di mo nabutin. Kami semua lalangagan na sa mutwa mama. Ayabin kaya pa kasulam, nakaging maliwat,
mga tao nagtulungan ng sukti nila siya nabi adi. Antara tinang yang dia buta dan yang main dengan tidak sakit. Ya kemudian nanti yang sakit. Au sama tu napun sama sikit, tapi nila sudah dan yang bersabar. So ada tanu mata taman si sagyam untuk ayam dan yang nakasubar. So Imam Ibn Taymiyah napitro yan ayat 3 na mana kasubar. Sagyam untuk akan turun wallah as-sabrul jamil. So kasubar mapiak ayat 3 na mana nina la syaqwa fihi wala ma'u ay tingin na maana ka subar na da ka prekalam aguda sa lakaw ro ngiraw ka masabar ka na di ka budi mamanita subar ka kaya naman na kiswas ka kaya na ililiw sa hukom inaway na si sabar ako na ay tingin siya kaya na dako na marata ba sa tingin ibubas ka suramadan na isad na wit-wit yan rakita binirang tao di pang na kasubar gira tingin na di ka di puasa ay gira namin babasara ka sa marata na etero nga na inli sa imo na tiguraso na ino nga tumagpir, wag yung ka hindi sa imon, wag yung masabar ka. O pa mga kanaba ka masabar na, di naman tumagpir. Yang gaya tingin nakasabar, na ayayingit manon, si sa istilahul ulama, na mata na tingin, nagyang gaya kasabar, na ayamanan niya na at-tabatu ala ahkamil kitabi wa sunnah. Ayamanan na, batigin niya ka, sagyang utamago kumanong kitab wallah gusto, hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subaran ka ada tayo tingin nagyang ko pa bayagin naman ka. So kagutom. So ayamanan na naralangit ka. Kita tingin ni maan nagyang ko ka subar. Yang kaya ka subar. Na isa gelo yung wala sa suratul Asr. Katina wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Lumingan suwala sa tig ay butatigyan ko waktu asar mata-mata na sa mga manusia na palapalain matatago kalapis palapalain matatago sagyang kutua kalugi inunta ko tigyan illa alladhina amanu subya maratiya wa amilu salihat ningagalubag sa mga pipya wa tawasaw bil haq wa tawasaw bil haq mga tao ingi pamagusi at tayran suka benar ingi pamagusi at tayran nagyang kutua emanan yan na kasubar na suwalla kaya nung tanong niya banbakab subara ka ano masa pangatali mo marakatan mga kailangan kaya mo niya na masabartan bitirang Allah sa surat Al-Imran tingin na ya ayyuhalladhina amanu sabiru wa sabiru kaysa kanwati wallah amya maratiya na subar kanu ang sisabara kanu ayasiyu wallah ama ata pakab subaran amya maratiya dan yan ginawa ya ayyuhan nas kaya pitaya buwa at pinto yan na mga tawad na paratiyan yan wallah. Si sa surat Al-Baqarah ayat ni kamagat sa 55 katiyan na wala nabluwannakum bi syai'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus wat thamarat ay mo na limaw na yan pag-examine ro tanong wallah sigurad wa tig wallah pag-examine na miskano sagyang mutwasay ang gulalan sa gutom kalak gutom agada ko mga tamo agulubati ko mga niyawa agada way mana ni na mga ma wa basyiris sabirin na panutulang kanan hay Muhammad kung mga tawayang kanan na mga sasabar alladhina idha asabathum musibah ando na irupaan agyang uta mga sasabar alladhina idha asabathum musibah gira miya sugat sila na examine wallah ando na diran ditero qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un matalas kami na kapar kami wallah nagmatalas kami pagribu wallah kilti mga tao mga sasabar da barik lagu da banim terun uriyan ito nakagimya sa barilan nagyang mag-examine wallah ang tunay mga giran wallah ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahmah sila nang tuwatig wallah ang kasiran mga tao miya sa barilan nagyang mag-examine wallah bagian nilan as-salawat di maana al-magfirah ay mana bagian nilan sa mga rila wallah saan sa examine ay mga ka wallah na ay mana masabartan ang paganero na prila ang kawallah wa rahmah bagian nila nagyang mukalimu na tafsir sa mutazuddatul tafsir yung rahmah na ba'datun ba'da rahmah ay man napaka tunug-tunug ka wallah nagyang mukalimu sabab sa kaya pakasabarta wa ulaika humul muhtadun nagusira no tuating wallah so mga tawa ay man niyan na mga tuturo yan kaya kasubar na mauripan wallah na pamumulan niya mapait ayaw man yan na mamis sa katawabay Amiyado Rasul sallallahu alaihi wasallam sa takuba
apun guru kaniya nagyang ko baka gimiyatay suwata yan. Nakagima mo rasul. Dati na hay bai. Ittaqillaha wasbiri. Baik bai na subar ka. Kala ka nakasuwata ako subar ka. Anto na tingin. Awat ako nga. Amata na tingin na kanabar ka mingi subat lagi mingi subat ra. Inawa anu rasul. Agyang ko tabay nakagidi niya ng katawan na adna mitro lagi to man amya ko marka mamanagi ng surasul. Na suami yung kuwalay niya na kayo makasumun. Dati na ya Rasulullah na pila iya kong adikan sa katawan. Ato na nga sumunod rasul. Inna sabra fi sadamatil ula. Mata na sukasubar na sige masupit sangkot pa paganay. Ay maanan niya nakagdugidamang ko. Mauripan wala. Iyang nga iya kasubar na tantuin niya masakit. Wait. Na sumangusukang balasirun wala. Ay maanan niya na tanpo amala. Niya panutun. Usuhaid radhiyallahu an. Amata na tingin na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na miya panutulian na adna tingin na dato si kumiyang una niyo. Adna tingin na ayaman na sahir yan. Amumulong yan, magkisyan. Na mialoks na kagaya tingin umaloks. Napit pa nun yan sa giyang utayaman niya na loks. Dato yan. At tingin na hay dato na mialoks ako na inong madiplugaan sa ayaman na mapangilu ako na may pagkata ka nun ang kaya kapasangan. Miya katong sila nabagwa mama. Ano pa namin yan tulo na ayaw ko nangaranan si Jurayj, Abdullah bin Jurayj. Si tanong yan, niyabate sa giyang ito, Riyadus Salihin, o giyang ito Sahihul Muslim. Kaya nga doon nilagyan ito ata na suminibay siran. Pagkaganta sa kapunitulaon, na adnab siguro niya na walay, alawig sa giyang ito ayman, alala na ibugit yan. Na tiyaluan niya na tingin na, wata na kayo niso. Kaya anong tuloy nung nagyang ito ayman na niya na kaya sukuro ng ito dito. Kaya kung siya tanya na, may eka na ito wata, na ayaw widakan na umanruso mong taggalit na di pran nagyang utayma na niya na di unibang ito. Makaumasawalay, na di pran naging pamilya niya na kamyaw. Na kahit man na mapita, at di na ayaw widakan na nariguruan na nakaumakuro na di ko di pran nagyang utwa sahir, kaya no kong galit. Makaumakuro pamilya ka na di mo naman di pran kaya no kong gawin. Di na tiruan ka, uba ka turi, ino ka turi, naman abiglasan ka. Na obrang iti ka, pamilya ka na, sahid na tiruang ka adling ibuyuro ka agay mong pamilyang na gitid ni Yeswa niya kay sama-sam na siya binan ni nagyang kaya lala na mapupurong-purong nagyang kaya mga tao hindi na mga tao di sirap pagkakit naiday niya na alangan sila na mad-aari mo di sirap pagkakit kinuha niya nagyang mutwator tatigad diya nga ginalangit dahil tuwanakan o pamatigyan na nagyang kutwa guruakan na ayaw makalala biya nagyang kutwa sahir nagyang kaya tingin na ator na mapatay ni nagyang ka arimaw na iniyo yung piano nito na libo ni nagyang kutwa arimaw na automatic ang miyatay yung arimaw nalumiyang ka nagrabing ko ba't ako miya pasang uway ibu kaya libo na niyan ko arimaw na miyatay kaya ito ka nagyang kutwa assistant nagyang kutwa dito yan so miyong na mawit sa mga gifts burang-burang mga padulas bigyan na gulong niya kung ba yan nagag natigyan na mapasangga pinahay dato na la asfi ahadan dagap ya kanay sabu innama yasfallahu ayabu abakap ya naswallah ugid na tarima ka aparati ang kaswallah kamang nitaw sa tabang ang kanyang kabulong na siya ito na tigi ko aparati niyang wallah na at tigira niya pulinta na malad na widakan na tigiya ito amantu billah yarap ya kuswallah nami ang niswallah sa tabang siya po niya na mata agya mo ito di pakailay na dilijun agya kailay so may una to yan natigyan na miya piya kasi hindi nga kapakailay at natigyan na miya kapira ka natigyan na swallah tingin na ito na swallah tingin na tuwan na ka nagutuan ka upamatigan mo ito dato na miya wakakuwagam ako pira na diyan ginaantain yang miya kapira ka natigyan na swata natigyan na pakisuminiwangan na nawata kaya kisungan kaya kasungan nagyang utawata natigyan na upaman na piya kitang duwakan sa kakapingas tuwang ko kaya mato na tiyali ko din ako nga imato na kasuy ka kuwagam ako tigwat tadi po kasoy swallah ituwan ako tinantay niyang daw kasaya natigyan nagyang utwa guru siyong mama ng utwa guru isa pa ngayon investigan inadigamin surinid kunti ko mga bata no retreat no surinid Kinwera na kaya dubas, kaya katulad ang agiyang kaya guru.
Yan ay man to na buat isumbaga na gaswi ka ko agamang ka. Ina di ko gaswi kahit na kunak na swalla. Na yiba sila na bakarang yan. So kaya patay niyan. At yan sa giyang ayawata na witan yung sa giyang uta puro-puro palaw. Na ulugan niyo ron. Inuwi to ng giyang uta isa kay squad. Amang udah. Ay makamasang uta puro-puro palaw. At duman. Tapi ala dia na langit. At nga na Allahumma gfirihim bima syad. Kaya ito na kanasakat ni bataw sa giyang kaya mga mama. Kasunod sungkay po sa niya nung nayamaan na niya. Pero natitra giyang utwa palaw na diritsud na pada dinyaw agi ang utwa mga mama na ayaw niya kasurbay ko na utwa sa katawa bago. So may akong mangudag. Tinamada paano biasabik. Ito na rin ikigir ka kung dumiyulugur ka. Yan yung bagisyon. Suwatay matauron. Tinawitan niya. Witan niya. Wakay sa puso daragat. Huwag. Imanto ko pa makasimasan at puso din. At yan. Kaya ba nabiyak aliw na sa adat yan naragat. Mungkin at puso daragat. Na. Inuitiran at tinamay o makamakano sa doong karagat. Puso nga ni unawatanan. Kahit man naman kumasiran sa doong karagat. Nasa kamautok man na pela di manuat taswallah. Allahumma gfinihim bima syid. Kaya ito na kan nasakat ni mata sa mga tao. Dan sa kabaya kapiran. Na dirisud na niyak tayo karagyan mo ito awangiran ng padid-bilid. So mga maman ay mo na niya kasurbay mo na suwata. Kahit man ang sumungod ito. Natingin ang mata niya wata. Wala po sa katanwa, kabula na. Wala na nagugunaw niya, dito na niya ito na di mati niya. Tingin na hay na ito. Na di akong ganin mapatay. La taqtuluni hatta taf'ala ma amuruka. Hayda ko tingin na di akong ganin mapatay sa tama sa linggang gulaw na agsungan nila isupo bandraka. Tiga mo pada tuan tunaw no. Tingin na temo ang ngaya madakla tao. Sa akong kaisadar pa, ang mga kayo na patungan ko sa akong tuwa kayo, sa akong mga sapakyan. Na mapasadat tingin na pana ako nga. Amay tingin nga pana ako nga nagbatihan ka sa Bismillahirrahmanirrahim. Yan, nabitim yung ulo. Timu-timu kan. Abnerang kaya wata. Lagi hati mo yang siran. Nah, piya tungiran na kaya wata, piya na yan. Ay nanong ka bubay sa kaya pa na, piya tinong ka Bismillahirrahmanirrahim. Sa ingaran wallah at tuwag lagi ang utawata. So kaya pa na niya na may sugat sa pusong. Na dirisud na, may atay suwata. So kaya nagaw na kailan, umada kalataw. Naguminilaw sila na aman na birabbil gulam. Aman na birabbil gulam. Pira tiyam yagiyang kaya tuwa nagyang kaiyawata. Pira tiyam yagiyang kaya tuwa nagyang kaiyawata. Na, yang magmanangon ka isang mga tataraan, tingin na hidan to. Yang at tingin na may nang ka, supya kay pananggil anak ka na iman to na biyang gulaw. Isasapar ka, ayabuat agaman, nagyang kaiyagaman, iman to na, yun na kadagdagalan, napaday na yung mga nanin na, pira tiyam suko nagyang kaiyawata. Di na malumunanan. Huwag ano sa kalot. Ititiran ashabul ukhdud. Na parapugin niyo. Na individual. Gagaysa. Sa diron na ayamaan na niyan na kumumunutan. Hugulugan niyo sa. Tapi sa timanira na umani mga tao. Ayat na tuwa na lagumira. Aman kumira pilkulan. Ayat tuwa na kan. Pera tiya ko sutuwa na giyang kaiyawata. Dirisud na bonong sa parapug. Ayat nas. Nasa katawa ba iyan na wata yan na bagwa mama. Nah, kenwara nung swata yan. Nah, lagi sun sabi ang utarapong na kaya dingilan yung swata yan kaketago nung sarano. Ha? Anta tingin pagkaritan sa wata ak na yan. Nah, sunod siya man nakapanwa dua pamikiran yan. Na ayat na migay sa idin na swalla. Hapi akatero yan nagyang utawata. Ayan yan kaya pakaswap kapadu. Apitero yan nung natina, ya umma, isbiri, fa'innaki halal haqqi. Kaya yan mulai sa barangkad nanan. Kamata na si kamatatago sa giyang kutwa benar. Namitipu, agiyang kutwa bay. Si sa giyang kutwa maanan na apoy. Kamu, kaya kataman na nagyang kutwa apoy ko dunia. Adi giyang kutwa apoy si unaraka. Iyan ni kalipadis, agiyang kutwa maanan na kasubar. Pitero nung atayan, isbiri, fa'innaki alal haqq. Kaya nakulay na subar ka. Kamata na si kamatatago. Si sa giyang kutwa maanan na benar. Mau di Allah. Yang kaya bala sa yang kaya mga kasubar. Yang kaya tingin na kasubar na tukafiru sayiat. Ayaw ka na kapanasya nagyang kung tayo maanan na mga rata agad na ba. Yang kaya tingin na kasubar na huwa awsa. Babun litakfiril kataya wa dunub. Yang tingin na pinakamala pintuan. Akap kapunas nagyang kung tayo maanan na mga dusa. Bitro Nabi sallallahu alaihi wasallam. At yan na, ma yusibul mu'min
min wasabin wala nasabin wala saqamin. Tama sa giyang tema na kapusan yan. Dati ko Rasul, amumin, amasulat ay eksamin, paniyakit, dukaw, kapaka awidakan, kapakang buko. Inunta buat tigo Rasul, kafara bihi sayatihi, kaya maanan yan na mapunas, damun ayam maanan yan na usan yan. Ikadua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, katina ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati bi nafsi. Amati nga didin mapipinda giyang ko pa eksamin ko mu'min. Amama agubai si ko ginaman yan. Wa waladihi si ko watayan. Wa malihi si ko ayamanan yan na tamukyan. Sa tama sa ayamanan yan nakapantay ganun nakapatay. Hatta yalqi Allah Ta'ala. Sa tama sa makamberat kumasirang ko Allah. Wa ma alaihi khati'atun nadan na bunyan yan sa ayamanan yan na may ito. So ayamanan mga tawa ayabun na. Ingin pagintaw nila ayaw kalilid na widakan. Na umasa pa rin ito. Daw kapag taginong nakapatay na suda, mga dusa niya na paliw din, ayaw maanan yan ng iprida wallah. So Sa'id bin Abi Waqqas, radiyallahu anhu, napitro yan, napitro at tingin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang pitro ang natigyan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, tingin na ayong nasi asyad kubalaan, anda si mga taway, ayaw maanan yan na pinakasangat, ikasiksaan, ayaw pitro yan al-addiya. So at yan sa mga nabi. So at yan, so ayaw maanan yan ng mga nabi. Yabtali rajulu ala hasbi dinihi. Pag-examine natin yan sumama na dipindi o kala adina ni kapagagam. O pamati yan na tanto ang mananagumpot sa kapagaman yan. Istad na balauhu na mananagumpot mo. Agyan mo tayo maanan yan na examine nun Allah. Wa in kana fi dini riqatan. O pamati yan agyan mo ta kapagagaman yan na malumay. Na ibtala ala qadri dinihi na dipindi sa giyang tayo maanan yan na kala agiyang tayo maanan yan na kadina di kapagagam. Pero wallah innama yuwaffas sabiruna bighairi hisab. Ayat din wallah magbarwal niya umasa sabar sa giyang balas ay magkiran wallah na ayam maanan yan na unlimited. Ay kabasaw mangarap na lan tablugal majid hatta talaqa sabr. Di ka din makapunta ko pundi wa makro. Sa taman sa din ka kapanagdan sa tuwa ka sabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.